ni ito natanggalin. Cover. Tapos natanggal naman yung iba. Ito na lang. Matigas to pero nilambutan na. Paano nilambutan? Dito ginamit. Tapos kailangan mo ng extension. Kasi matigas yan. Your daddy started! Focus then, focus. Okay. Ano sa may tawagan na dong? Na. Plug nuts. Dapat may ganyan din pala tayo, sister. Day Tapos of 17. sipay sa baba. Oo. Oy, sipain daw sa baba. Sister! What? Sipain. Pinandaan mo ba yung saan kumain? No. Tapos lapit dito te. Aray ko. Para matanggal yung ito lang tanggalin, isang piraso lang. Ito lang. Ito lang. Para hindi na mahirapan. Tatanggalin to? Hindi yung brake lang. Ano sa may muna dong? Ang gawin dyan? Ito, palitan ng brake. Ito, palitan. Oh my God, sister, you need to know how to Kasi do that. Cracking na siya, kahit makapal pa siya. Need na palitan. Oh. Kasi fading na siya. Fading. Ito yung bago. Okay. Sibo mo. Ayun yung pinabili mo sa akin? Yes. Lapit dito, sister. Sister, you need to know how to do this. Yes, very important. Okay, ikaw na tagapalit ni ate kay bumili ng car sa ate. Di ba purple, kuya? Purple. Dong, Ha? pagkasya naman bayad. Pag? Siyempre may bayad. Saan ba may libringan, mother? Hindi pa bayad. Oh, mahal. Kaya dapat ganito ka din ka-talented, sister, ha? What? This is my brother and this will be my sis and this is my sister. May activate. May sinasabi ka bang aalapin pa lang ako? No, you're my sister. I mean, you will be the one to do this in the future. Tapos ito, na-press na to. What do you mean by na-press? Na-press na siya. Ito, na-press na yan. Ito, brake cleaner. Brake cleaner. Okay. Tapos na. Balik na siya. Oh! Sister! Oh my God, sister! What? Ito, maganda itong tools na to. Bali-bali. Ayan. Sa Cebu Belmont siya nabili. 390 ang isa. Anong tawag niyan? Iwan ko yun, yung klaseng tools ito. Maganda siya. Di ba ang masasakyan may sariling tools dong? Bibilhin ko din lahat yan. Basta si sister na bahala. Kasi hindi mo man yan magawa kung wala kang tools. Oo. Kasi kung may tools ka, Sister! Concentrate! dyan mo na may sipa. Concentrate! Uy, magbiling lang pala ako ng tools para ako na lang ito. Anyway, you still have 2 years to learn. Hindi ko na matatandaan yan, Tibing. Sa sunod, ikaw na patanggalin ni Kuya. Oo. Ganon talaga. Pwede ba pag-aralan yan? Mag-aaral din ako next time yan. If I'll have my own car. Uy, our master is here. Dapat alternate siya pagkahigpit para
What's the rationale? Para lapat siya na lapat. And then, how frequent yung pag change ng brakes? I mean, in a year. No, it depends on the kapal of your brake pad na. So, how many months man dapat i-check ulit? Every PMS. What's PMS? PMS is preventive maintenance. When is the preventive maintenance? Every 6 months? 3 months? Every 10,000 of your car. 10,000 yung mileage? Yeah, or yearly. Okay. Concentrate ba? Tanggal yan, di ko na matatandaan yan. Tatandaan ko lang tanggalin niyang mga yan. Okay, finish. Finish? Then return the car. Okay. That's all? That's all. Thank you.